masaganang morning mga ka-forever. Kapit kamay lang tayo, umulan man o umaraw, dahil lalong lumalakas ang bond natin mga ka-forever. Ako po si Jel Miranda, ang inyong ka-online at ka-forever. We welcome you to DOSTv, your newest and most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Dahil weather lang ang laging nandyan, tagaraw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOSTv, reporting live from Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Ang DOSTv ay mapapanood ninyo Mondays to Fridays, 11 a.m. to 12 noon, dito lang sa www.dostv.ph. At live na rin po tayo sa Facebook at facebook.com/DOSTVPH. Kaya naman makisabay na rin sa live streaming namin. Tuloy pa rin ang usapin tungkol sa health and science courtesy of our guest from FNRI. Meron na naman silang ibabahagi mamaya na napaka-interesting na topic, kaya abangan yan. Kaya naman, simulan na natin ang araw na ito. Heto ng ating Pag-asa correspondent. Kumusta po ang magiging lagay ng panahon? Thank you, Ms. Jel. Good morning sa iyo at good morning din sa ating mga viewers ng DOSTv and happy weekend po sa ating lahat. Ngayong araw po na Friday, makakaranas ng magandang panahon ng malaking bahagi ng ating bansa dahil wala naman po tayong significant weather disturbance sa ating bansa. Base po sa ating latest Himawari image for Luzon ngayong araw, kung mapapansin po natin maaliwalas na panahon ang nararanasan dito sa Northern and Central Luzon at kabilang din po ang Metro Manila. Pagdating naman po dito sa Southern Luzon, so kabilang na po dyan ng Bicol Region, Calabarzon at maging Mimaropa ay bahagyang maulap na kalangitan ang nararanasan. Pagdating ng tanghali, sa malaking bahagi ng Luzon, lalo na dito sa may Cagayan Valley, asahan na magiging mainit pa rin at malinsangan ang ating tanghali. Then pagdating ng hapon hanggang gabi ay bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan ng mararanasan sa buong Luzon. At aasahan pa rin natin yung mga isolated rain showers or thunderstorms. Dumako naman po tayo sa ating temperature range for Luzon. Dito sa Metro Manila, maglalaro ang temperatura mula 25 hanggang 31 degrees Celsius. Dito naman sa Baguio City, malamig pa rin, 16 hanggang 24 degrees Celsius. Sa Tagaytay City naman, 23 hanggang 29 degrees Celsius din, tulad kahapon. At dito naman sa Puerto Princesa, mas mainit na bahagya sa Metro Manila, 25 hanggang 32 degrees Celsius. Ngayon dumako naman po tayo sa ating Himawari image for Visayas and Mindanao. Kung mapapansin po natin sa Visayas ay bahagyang maulap na kalangitan ang nararanasan, lalo na dito sa may Panay Island and Negros Island region. Pagdating naman po dito sa may Mindanao, kung mapapansin po natin, halos buong Mindanao ay nagkakaroon ng maaliwalas sa panahon sa ngayon at ibig sabihin ay magiging mainit at malinsangan din dito pagdating ng tanghali. Sa hapon hanggang sa gabi ay possible pa rin yung mga isolated rain showers or thunderstorms. Usually po nagtatagal lamang ito ng 1 hanggang 2 oras. Dumako naman po tayo sa ating temperature range for Visayas and Mindanao. Dito po sa Metro Cebu maglalaro from 26 to 32 degrees yung ating temperatura. Dito naman po sa Iloilo City, 25 to 31 degrees Celsius. Sa Metro Davao naman, 25 hanggang 32 degrees Celsius. At dito naman sa Zamboanga City, pinakamainit pa rin, 24 hanggang 33 degrees Celsius. Sa ngayon po, wala naman tayong matataas sa mga pag-alon. Ibig sabihin, maaari pa rin maglayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat sa ating mga baybayin. Wala rin po tayong gale warning. Sa ngayon po, yung isa natin binabantayan na weather disturbance sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ito po ay tropical depression pa rin, so wala pa rin po siyang pangalan. At namataan kaninang alas 5 ng umaga sa layong 1,810 kilometers. Sa silangan po ng Luzon, ito po ay may taglay na hangin na 55 km per hour malapit sa gitna. At kumikilos po ito pa west-northwest sa bilis na 35 km per hour. At inaasahan po natin na bukas ay papasok ito ng PAR. So ano nga bang inaasahan natin na senaryo sa darating na weekend or simula bukas? Ito pong tropical depression natin binabantayan ay maaari mag-intensify bilang isang tropical storm at magkakaroon na po ito ng international name na Megi. Samantala, inaasahan nga na papasok ito ng PAR bukas around afternoon hanggang evening. So automatically, meron na po yung local name at papangalanan po natin ito na Helen. Pang-4 for this month of September at pang-8 for this year of 2016. Samantala, by Sunday naman, maaari tayong mag-raise ng warning signal dito sa extreme northern Luzon. So particularly sa Batanes and Babuyan Group of Islands. Signal number 1 muna tayo doon sa darating na weekend dahil posible na pinakamalapit
ang bagyo na tumama dito sa Batanes Group of Islands around Tuesday ng madaling araw. Samantala, the whole country ay magkakaroon pa rin po ng maaliwalas sa panahon in general bukas hanggang sa Sunday ng hapon. Apart pa rin yan sa mga isolated rain showers or thunderstorms, mga 1 to 2 hours lamang po yung tinatagal nito. Pero pagdating ng Sunday evening ay posible na ma-enhance yung habagat or southwest monsoon muli nitong si Bagyong Helen kung sakasakali sa darating na Sunday. At magpapaulan nito sa malaking bahagi ng Southern Luzon and Visayas. At magpapatuloy po yung mga pagulan na yan possible hanggang Tuesday or Wednesday. Dumako naman po tayo sa ating sunset and sunrise. Si Haring Araw po ay lulubog mamayang 5:51 ng hapon at muli itong sisikat bukas sa ganap na 5:45 pa rin ng umaga. At mula dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa, ako po si Benison Estareja, reporting for DOSTv. And for an exclusive content na dito nyo lang sa DOSTv makikita, here's our dam water level report. Maraming salamat, Jel, at magandang umaga sa iyo at sa ating mga taga-subaybay ng DOSTv. Dam update po tayo dito sa minomonitor nating mga dams dito sa Luzon. Umpisan po natin dito sa Angat Dam. Sa kasalukuyan, ang elevation niya is 193.92 meters. Bahagya po siyang tumaas ng 13 centimeter. Base po yun sa observation namin kahapon ng alas 6 ng umaga hanggang ngayong alas 6 ng umaga. And kailangan pa rin niya ng at least 16 meters bago po ito umabot ng 210 meters elevation, which is yun yung spilling level natin. Or kailangan pa rin ng at least 580 millimeters of rainfall para po ito mapuno. Samantalang dito sa Pantabangan Dam, ang current elevation niya is 192.95 meters. Bahagya rin po itong tumaas ng 4 centimeter. And then sa Pantabangan is kailangan pa rin natin ng 23 meters bago po ito mapuno. Or at least 1,400 millimeters of rainfall ang kailangan po natin para umabot ito sa spilling level na 216 meters. Samantalang dito sa San Roque Dam, ang current elevation niya is 266.19 meters. Tumas po ito ng 55 cm or mahigit kalating metro po ang tinaas natin. And then, ang spilling level niya is 280 meters. Kailangan pa rin niya ng 13.81 meters bago po ito mapuno or umabot sa spilling level or at least 160 millimeters of rainfall ang kailangan natin. Samantalang dito sa Magat Dam, ang current elevation niya is 170.24. Tumaas po ito ng 38 cm. 24 hours observation natin. And then, kailangan pa rin niya ng at least 125 millimeters of rainfall bago po ito umabot sa spilling level na 190 meters or 19.76 meters pa po ang kailangan para umabot ito sa 190 na spilling level. Samantalang yung mga ilog na binabantayan natin, wala po tayong mga flood advisories within the river basin. So yan muna ang update. At mula pa rin dito sa Pag-asa Flood Forecasting Center, Richard Orandain, nag-uulat. Ano kaya mga bagong proyekto ang hatid ng DOST para sa mamamayang Pilipino? Alamin dito sa DOSTv Flash Report. Ang gatas ng kambing ay mahusay sa mga sensitibo sa gatas ng baka o soya milk at ito ay nagtataglay ng calcium na magaling sa mga babaeng menopause na at sa mga taong may high blood pressure, osteoporosis at iba pang may problema sa buto. And the good news is, available na siya in powder form. Ang DOST sa tulong ng Industrial Technology Development Institute o ITDI ay nakagawa ng pamamaraan upang maproseso ang gatas ng kambing na maging powder tulad ng mga leading brands on the market.
ang kumpanyang Skysoft Incorporated sa Santa Rita Home sa lungsod ng Parañaque ang kauna-unahang goat's milk powder processing plant sa bansa. Ang pamamaraan na ito ay isinalang sa iba't ibang pagsubok tulad ng physicochemical, microbiological at sensory analysis upang masigurong ligtas at mataas ang kalidad ng produkto. Ang kalidad ng gatas ng kambing na napananatili din ng Skysoft dahil sila mismo ang nag-aalaga ng mga ito sa kanilang Skysoft Bower Goat Club Farm sa Lingayen, Pangasinan. The Technical Education and Skills Development Authority or TESDA forged a partnership with the Food and Nutrition Research Institute of the Department of Science and Technology. The collaboration provided food safety capability building activities to the Technical and Vocational Training Corporation or TVTC teachers and trainers of the Kingdom of Saudi Arabia. This activity served as an opportunity to highlight FNRI completed researches on food safety. Likewise, it underscored the Philippines' best practices on food safety in agriculture, food processing, and food service. The strategic partnership is designed to help TVTC enhance its capability in delivering quality and relevant training aligned to the needs of Saudi nationals and country's economy. Among the topics discussed were safety in the laboratory, global and local concerns of food safety, and food safety on genetically modified organisms, food safety management system, food safety risk assessment, and food defense were also included in the training. The field exposure and actual observation on food safety in the different areas of the food chain were also part of the activities. To assess the participants' response on the capability building activity, a floor plan on food processing plant following the requirements of current good manufacturing practices were required from them. They were also asked to formulate and discuss a food safety policy and a food defense plan for a processing plant. The panelists from TESDA rated participants' response on the capability building activities as very satisfactory. The teacher-trainer participants from TVTC Kingdom of Saudi Arabia rated this very satisfactory as well. Why should we care for our coral reefs? The Philippine archipelago has over 220 million hectares of coastal and marine areas. We have seagrass, mangroves, and more than 50% of the world's coral species. The Philippine reef environment is an invaluable marine resource, generating 6 billion pesos for tourism, 19 billion pesos for shoreline protection, and 35 billion pesos for coral reef fisheries. DLSU Shore is the Shields Ocean Research Center, and it's one of the agencies implementing a DOST-funded program entitled National Assessment of Coral Reef Environments. NACER is the National Assessment of Coral Reef Environment, and it seeks to update our information about the health of our coral reefs. We seek to survey around 200 reefs around the country in 3 years. We look at how much coral is there. Is there still a variety of coral on those reefs? Are there fish there? Are the associated habitats healthy? The last time a national assessment was done was in the late 70s. And all current policies and regulations in government are based on that old assessment. We're trying to update that now. Various government offices are involved in the management and protection of coral reefs, but their jurisdictions sometimes overlap. In other cases, some reefs are left unmanaged, and so we need a government body to coordinate all these things. In order for us to manage
an ecosystem, an entity that is very important to our society, we first have to find out where they are, how they are doing, what is affecting their health, and if we know that, we can better adjust our policies, our regulations, so that we are able to keep that ecosystem healthy. And that's what the National Assessment of Coral Reef Environments is trying to do. Provide the basic understanding, the basic information to make those things possible. Ang kapuluan ng Pilipinas ay may mahigit sa 220 milyong hektarya ng baybayin at marine ecosystems na saganang pinamamahayan ng iba't ibang uri ng damong dagat, bakawan, at mahigit sa 50% ng uri ng coral sa daigdig. Nakasalalay ang pagkain, kabuhayan, at iba pang pangunahing pangangailangan ng milyon-milyong Pilipino sa mga marine ecosystem na ito. Lalong-lalo na sa mga bahura o coral reefs. Ang mga bahurang ito ay pinanggagalingan ng taunang net benefit na umaabot sa 6 na bilyong piso mula sa turismo at 35 bilyong piso mula sa pangingisda. At 19 na bilyong pisong halaga naman ang binibigay ng ating mga bahura bilang proteksyon mula sa kalamidad. Kumbaga sa taong may karamdaman na nangangailangan ng pagsusuri, ganitong pagsusuri rin ang kailangan ng mga bahura ng Pilipinas. Ito na rin mismo ang ginagawa ng programang National Assessment of Coral Reef Environments o NACER.
pa sa pusong nagmamahal. Love is the most powerful of all emotions. Kaya naman, ang mga ka-forever natin ay tuloy-tuloy pa rin ang paghugot. Ito na ang ating mga nakalap na hugot panahon dito lang sa What's the Weather with You? Ano ang pagkakapareho ng bagyo at na-inlove ka na? Ano? Pareho silang may signals. Ang relationship nyo parang pagkain ng isaw sa tag-ulan. Wala sa tamang panahon kaya bawasan na yan. Madrama, nakakatawa, nakakainis, nakakakilig. Ilan lamang yan sa mga emosyon na nahugot natin sa ating mga ka-forever. Kaya sa mga umiibig dyan o nasawi sa pag-ibig, huwag nang mahiya at humugot na. I-tweet na yan at i-post sa FB sa hashtag Hugot Panahon. Humugot na ng bonggang-bongga para naman kayo ang aming mga hugutero at hugutera for the day. The Philippine Journal of Science, or PJS, is the oldest scientific journal in the Philippines. It was first published in 1906 by then U.S. colonial government's Bureau of Science, forerunner of what is now the Department of Science and Technology. Pioneering researches were published in the PJS by leading scientists, including topics in biodiversity, geologic systems, among many others. This year, PJS celebrates its 110th anniversary. The Food and Nutrition Research Institute of the Department of Science and Technology and Goldilocks Bake Shop, Incorporated, partnered in promoting the Pinggang Pinoy through the development of Sarap Pinggang Pinoy meals. Sarap Pinggang Pinoy meal is a first-of-a-kind healthy eating advocacy intended for patrons of a well-known Philippine bake shop and fast food establishment. This meal is now available in all Goldilocks Bake Shop Incorporated branches in Luzon. Goldilocks branches in Visayas and Mindanao will also offer Sarap Pinggang Pinoy meal very soon. The Sarap Pinggang Pinoy meal is based on the FNRI's Pinggang Pinoy, the newly developed food guide that is easy to understand. It is a simple guide that shows the proportion of Go, Grow, and Glow foods to maintain a healthy body. The Pinggang Pinoy can be used as a guide when eating outside. Let us all practice healthy eating while eating out. Go for Sarap Pinggang Pinoy meal. We live in an era where information is acquired and exchanged at our fingertips, and in an instant. As such, the idea of going to a physical library for needed information has become rather dreary and outdated. But what use is a wealth of knowledge, especially in the fields of science and technology, if it is available only to those in the urban and suburban communities, or the ones privileged with connectivity? In the Philippines, a huge percentage of our population has yet to access the internet, and what is usually online are basic, general information that are quite limited. The Science and Technology Information Institute of the Department of Science and Technology has made S&T knowledge within easy reach through its virtual library in a box. This is the Science and Technology Academic Research-Based Openly Operated Kiosk System, better known as Starbooks. Launched on June 24, 2011, Starbooks was envisioned to make S&T information for the grassroots, the library users in far-flung communities. Starbooks is encased in a pod which holds two computer units, one as the server and the other as the terminal. With thousands of digitized S&T resources in its system, Starbooks has become a treasure trove of science and technology products and research materials, scientific journals, instructional videos, and other learning tools, practically for everyone. The
first few Starbucks were installed in 11 identified sites in Davao and Zamboanga. The following year, Starbucks found its way to 114 sites, 44 of which were in partnership with the Department of Education Regional Office in Leyte. In 2013, the Starbucks resources were greatly enhanced when the offline version of the Encyclopedia Britannica was integrated into the system and was made available in 103 more sites. In 2014, after setting up 134 new kiosk sites, Starbucks has already covered all 17 regions in the country. It was also in this same year that Starbucks was invited for paper presentation at the International Federation of Library Associations and Institutions held in France. Halfway through 2015, Starbucks sites in schools, public libraries, and government agencies already reached a total of 650 kiosks nationwide as of date. Starbucks has gained the approval and appreciation of local government units, and more sites are being programmed this year. Even as it is already nominated for the Civil Service Commission's Hero and Public Servant Award, Starbucks has attracted the attention of international library community. In June 2015, STII's Starbucks received the Presidential Citation for Innovative International Library Projects of 2015 from the American Library Association. The award was conferred to DOST-STII for making science and technology materials available to the general public in remote areas that have few information resources, no libraries, and little or no internet connectivity. In the future, Starbucks is envisioned to create more impact to its target publics by beefing up its content collections. The volume and quality of collections will be enhanced to serve as teachers' tool in science and technology education, and even allow the users to store pertinent information about their area or community through the Citizens Archiving feature of Starbucks. Current target is to set up 1,000 additional kiosks this year, and Starbucks will even have an online version to expand library users' resources and experience. Starbucks, breaking barriers to SNT knowledge and connectivity. Tuloy pa rin ang usapin tungkol sa kalusugan dito sa DOSTv. Kung nung mga nakaraang araw ay pinag-usapan natin ang malnutrition at food, ngayon naman ay alamin natin kung paano nakakaapekto ang ating genetic make-up sa state of nutrition ng ating katawan. Nutrigenomics is the study of how foods affect our genes and how individual genetic differences can affect the way we respond to nutrients and other naturally occurring compounds in the foods we eat. Para naman magbigay linaw sa usaping ito, makakapanayan po natin ang isang senior science research specialist ng FNRI DOST. Siya po ay nagtapos ng BS Medical Technology sa University of Santo Tomas. She's also the co-author of 17 scientific publications in local and international
refereed and non-refereed journals. Mga ka-forever, please welcome Ms. Marieta P. Rodriguez. Good morning, ma'am. Good morning, Ms. Jel. Ayan, and welcome to DOSTv. Ayan, ma'am, bago natin talaga pag-usapan itong nutrigenomics, ano po ba muna yung genes and genetics? Ang genes ay isang hereditary molecules na namamana natin sa ating mga magulang at napapasa sa kanyang mga anak. Ito rin ang responsable sa paggawa ng mga protein blocks sa ating katawan. Ang genetics ay ang pag-aaral ng ating mga genes. Okay. So, napakalaking bagay pala nito sa pagkain natin. Yes. Oo, na hindi siguro lahat alam itong bagay nito. Opo. At yan ang tatalakayin mamaya. Ito naman, nutrigenomics. Ano po itong nutrigenomics? So, gaya nga ng nasabi mo kanina, ang nutrigenomics ito ay bagong larangan ng pananaliksik tungkol sa nutrisyon. Nagmula ito as a result ng Human Genome Project. At dahil dun sa mga impormasyon na galing nga dito sa Human Genome Project na to, naging daan ito para magkaroon tayo ng bagong larangan na tinatawag nating nutrigenomics. Ang nutrigenomics ay inaaral kung papaano nakakaapekto ang mga pagkain sa ating genes and vice versa, kung papaano nagre-respond ang ating ang isang individual sa mga nutrients or naturally occurring compounds sa mga pagkain kinakain. Bakit na yung gano'n, ma'am? Ibig sabihin, halimbawa ako, pagka sinabi kasi, ay, nasa lahi nyo yan, na allergic ka sa isang pagkain. Ganun ba yun, ma'am? Ang bawat, halos lahat ng individual ay may kanya-kanyang genetic profile. So, mayroong isang 1% talaga na naiiba na posibleng mayroon ang isang individual at maaring ang iba naman ay wala. Take for example, kung mayroon kang genes na kung saan ikaw ay may possibility or may risk ka na maging mataba in the future, nasa sayo yung genes nun. Pero may posibilidad din na wala sa akin. So wala akong genes na ganon. So kahit anong kain ko, hindi ba, may mga tao na kahit anong dami ng kinakain nila, hindi sila tumataba. May possibility na hindi sila carrier ng ganong genes, kung saan nagdudulot ng pagtaba. So, ganun pala talaga, ma'am. Ang build ng katawan ng tao, nasa genes, nasa lifestyle, pero yung percentage ng, sabihin yung structure ng katawan natin. Halos pare-pareho tayong mga individual. Parang 99% tayo ay magkakatulad at mayroon lang 1% na naiiba sa bawat individual. So yung halimbawa, yung lactose intolerance, yan. Yung lactose intolerance, may mga tao na hindi sila makatake ng milk. Yes. Kasi nagre-react ang kanilang katawan doon. Yon ay posibleng nagpo-possess sila ng genes na nagre-react doon sa ganong klase ng pagkain sa lactose. Pero sa mga gatas. Ayun, oo. But marami pang iba, di ba? Yes, oo, marami. Ano yung implication talaga nito ng nutrigenomics? Sa nutrigenomics, ang layunin nga namin nito ay upang malaman natin kung papaano magre-respond ang iyong katawan kung mayroon ka mang genes na nagdudulot maaaring magdulot ng isang sakit or karamdaman, maaari nating mapigilan. Kung mayroon ka namang sakit na or existing na sa'yo, for example, ikaw ay hypertensive na, may possibility, kung malalaman natin ang iyong genes, may possibility na pwede tayong mag-customize ng individual diet para mapigilan yung pag-progress ng nasabing sakit. Gaano kaaga natin pwede malaman na meron ba series of tests for this? Actually, kung alam mo yung ating genetic profile, which is not really common dito sa atin sa Pilipinas. Hindi naman natin talaga ini-examine ito. Basis lang natin ang Human Genome Project, isang malaking proyekto ito kung saan nag-aral sila ng iba't ibang genes from
mga tao like Caucasians, Europeans, Americans, and inilagay nila yon sa isang database. Okay. So parang doon tayo kumukuha ng mga datos na ina-associated natin sa iba-ibang non-communicable diseases. Kasi sa kanila, established na yung mga ganong studies, whereas dito sa atin, like ang nutrigenomics nga, ay nasa infancy stage pa. Baby pa talaga. Okay. Oo. Although, sinimula na ng FNRI, dahil ito nga ay isa nung kapanahunan ng panunungkulan ng ating dating secretary, isa sa mga programa niya ay mag-harness ng mga emerging technologies to boost national competitiveness. And ang genomics ay isa sa mga emerging technologies na nag-embark ang FNRI upang malaman kung papaano makakatulong sa pag-improve ng ating nutritional status and health status ng mga tao. Ayun. So ito ma'am, bago pa lang sa FNRI. Yes. To be exact, kailan po ito nag-start? Actually, hindi naman ganun kabago, but still, we are still benchmarking on this. It started way back mga 2012, 2011, kung saan nag-start kaming mag-benchmark tungkol sa nutrigenomics. And then, unti-unti naming nag-establish ng aming laboratory kung ano lang yung mga pangangailangan na pwede namin magamit at makaumpisa kami sa pag-a-analyze ng mga genes. So ano-ano yung projects, ma'am? Right now, ang FNRI ay gumagawa ng mga pananaliksik tungkol sa mga non-communicable diseases. So, isa dito ang diabetes, hypertension, cardiovascular diseases, cancer, and osteoporosis. May mga pananaliksik kami o may mga studies kami na nagawa na namin. One study is regarding the association ng effect ng brown rice sa may mga taong may mga diabetes. So inaalam namin kung ang tao bang ganito ay kung may ganito kang genes, paano mapapababa or mape-prevent pa yung progression ng isang may diabetes. Okay. Pero base sa pag-aaral nyo, kamusta ang result? Napag-alaman naman namin na kasi may mga, kung malalaman mo ang iyong genes, malalaman mo kung saan sila nagre-react, kung ano yung napapalitan, or kasi ang ating genes ay yan ang parang switch on and off natin. So pagka meron tayong kinain, may possibility na ma-trigger, kumbaga ma-on niya para magkaroon ka ng ganitong disease, or meron namang pwede niyang i-switch off para ma-prevent yung ganitong disease, progression ng, like what I've said, yung diabetes. So, another study na ginawa namin ay yung tungkol sa malunggay, effect ng malunggay as tumor suppressor for colorectal polyps. So, ito ay ginawa namin sa mga daga. Kasi hindi naman natin pwedeng... sige. Sa humans right usually now. talaga sa daga tinetest? Anong sabihin yung comparison between human and daga? Kasi sa humans, hindi naman natin pwedeng i-test sa kanila. Malalaman lang natin kung mayroon na silang cancer. Yes. Pero dito sa daga, ang ginawa namin, nag-induce kami ng cancer. Kumbaga, yung isang healthy daga, in-injection na namin ng isang chemical na mag-i-induce ng cancer. And then, nagkaroon kami ng intervention for 11 months. Pinakain namin sila ng malunggay, isinama doon sa kanilang usual diet ng mga daga. And then, inobserve, pinatay namin yung daga, sinacrifice, and then we get the colon tissues and examine for morphological alterations. So nakita natin yung effect nakita naman doon sa base sa aming pag-aaral na yung mga daga na pinakain ng may malunggay ay nasuppress, yung hindi na dumami. Meron din kaming pinakain yung mga daga na pinakain namin na walang malunggay, makikita mo na talagang continuous yung pagdami ng kanilang
polyps. Ayun, oo. Which will lead to colorectal cancer. Ayun, oo. Di ba sabi nga, pinanganak daw talaga tayo may mga cancer cells na. Yes, and then, oo. para Parang katulad ng switch. tinitrigger lang. Yun. Oo. Oo. Sa mga pagkain kinakain din natin, Yes, ma? oo. Okay. Pero may tinatawag bang overnutrition and undernutrition? Overnutrition and Oo. undernutrition. Oo, may ganun bang term talaga pag sinabi nating about nutrition? Oo, mayroon naman talagang overnutrition kung talagang ikaw ay sumusobra na doon sa recommended dietary allowances ng bawat nutrients. Okay. Kaya yon, pag under naman, syempre meron Kulang kang talaga. deficiency, oo, kulang talaga. Okay, pero syempre ma'am, ito binabanggit nyo kanina, sa realidad na buhay, anong application? Paano natin i-apply itong Ang nutrigenomics? Kung malalaman lang natin ang genetic profile natin, kasi parang ang mga Filipinos by nature ay sensitive tayo Yes. Pagka sinabing ganyan yung mga ini-examine, yung mga DNA genes na parang ano tayo, parang hesitant tayo. Pero ang kahalagahan na malaman mo ang genes mo, lalo na kung ito ang makakatulong para makapag-prevent tayo ng onset ng diseases, malaking tulong para sa atin. At makakagawa naman tayo, on our part, makakagawa tayo ng individual diet na nauugma based sa genetic profile mo. Kung anong genes mayroon ka, iuugma natin yung diet na yon para makatulong or ma-maintain mo yung inyong health status. So possible na sa isang family, nasa kanya yung sa magkakapatid, sa isang tao lang yung genes na yon. Not necessarily pare-pareho Lahat-lahat. kayo. Oo. So Meron ganun. Halimbawa, talagang tugma mayroon sa na kanya. iba. Oo. Oo. May naiiba. Okay. Pero yung mga studies niyo, ma'am, paano niyo pinararating sa publiko? Pag mayroon na kaming mga natapos na mga pananaliksik, unang-una, pinapublish naman namin ito sa mga international or local journals. Okay. And sa pamamagitan ng mga seminars, para magkaroon ng awareness yung mga tao, sinishare naman namin kung ano yung mga findings, significant findings, para mapulot din naman at makatulong sa pag-improve ng kanilang health status. Kanina binanggit niyo yung about sa database, di ba? So ito parang kumbaga harmonize ito yung protocols na pinagkukunan natin, pinatutupad natin when it comes to the data and information. Actually, sa mga Filipinos, wala pa tayong database talaga ng mga ating genetic profile. Nagbabase lang tayo since sila yung mga nauna nang nag-aral sila yung mga advances nila sa kanilang Human Genome Project. Ibinibase lang natin since meron na silang mga na-establish or na-publish na mga genes na pinag-aralan nila, tinitingnan namin, doon kami yun ang ginagamit naming reference para malaman kung ito bang mga genes na to ay present among Filipinos. Okay. Nang sa gayon, it does not necessarily mean naman na kung meron silang pinpublish na ganon ay present siya or applicable siya sa atin. Kaya nagsasagawa kami ng pananaliksik tungkol dito para malaman natin kung anong mga genes ang present among Filipinos kasi ang basis nila mga Caucasians, American, Europeans, built na lang in talaga iba. At saka yung food, kind ng food na kinakain nila ay iba sa mga pagkain kinakain natin. So iba rin ang matching nun. Okay. So halimbawa ma'am, ako, na-discover ko na yung genes ko susceptible sa malnutrition or any other health condition. Pagka nalaman ko na yung pagkakataon na yun, pwede pa ba makontrol? Yes, makokontrol natin. Depende. Sabi ko nga, kung mayroon ka ng existing disease or let's say hypertensive ka na, kung alam natin ang iyong genes, makakagawa tayo o makakarekomenda tayo ng mga dapat niyang kainin or dapat niyang iwasan para lalo pang lumala yung progression ng kanyang disease. Ganun po ang talagang parang ultimate goal ng nutrigenomics, parang makagawa ng individualized diet or customized diet for every individual. So iba pa ito ma'am ha, kasi meron ding ibang nagbibigay ng kumbaga ng meal plan based on our blood type. So ito naman sa mga genes. Sa genes natin. So iba rin yun ma'am. Iba yung na yun. Although dito sa atin, hindi pa namin na-prove na pag mayroon kang, kasi maraming mga types of diet na lumalabas, di ba?
depende sa ano nga. Pero yon walang basis. Like sa ating Pilipino, posible na hindi naman applicable yan. Kung nagkataon na yung genes na inaral nila ay present sa'yo, posible na maging adaptable ka dun sa ganong klaseng regime. Pero kung wala naman sa'yo yung genes na yon, kahit ano sigurong intake mo, hindi makaka-apekto sa'yo. Hindi makaka-apekto sa'yo. Lalo mga Pinoy, alam natin ang pinagmulan natin, ang kultura natin. Yes. Siyempre, di ba, andyan ang ano pa ba? Malaysian, American, Malaysian, American, Spanish, di ba? Halo-halo talaga. Halo-halo So, paano yun, ma'am? diverse. Pagka ganun talaga, madidetect pa natin yung genes kung saan talaga tayo nagmula. That's why nga, kaya gusto namin talaga makapag-establish tayo ng isang database talaga. na base sa mga genes na inaaral natin sa Pilipinas. Sa ngayon, ang genomic component ay parte na ng survey na sinasagawa ng FNRI every 5 years. Yun nga lang, hindi namin ito magawa on a national level since unang-una yung kulang sa budget, kulang sa hindi ka basta-basta makatuloy ng ganong proyekto. So itong inumpisahan namin, ginawa lang namin within Metro Manila since ang Metro Manila naman ay considered na diverse ang population coming from all regions nandito na sa Manila. So doon kami nagsimula ng aming pag-aaral at inaalam namin kung ano-anong mga genes ang present among Filipinos. Pero unti-unti naming dinidevelop. Yes. Halimbawa, meron nag-inquire sa inyo na isang individual, direkta mismo sa FNRI, pwede natin silang asistehan? Sa ngayon, hindi pa kami tumatanggap ng request from individuals. Kasi dapat ang pagsasagawa nitong mga genetic analysis na to in bulk. Since considering the cost ng reagents and yung mga ganon. So, hindi kami nakakatanggap pa sa ngayon, but we're looking forward to offering services in the future. So, right now, what we are doing is piniprepare namin yung aming laboratory na maging ISO accredited since wala pang laboratory na nagko-conduct ng nutrigenomics dito sa Pilipinas. So, we're trying simultaneously para habang pinaghahandaan namin mabuti yung pag-develop ng nutrigenomics lab dito sa atin, magiging accredited, ISO accredited na rin siya. Ayun, sana nga magtuloy-tuloy. Maganda. Kasi ang ganda ng layunin, tsaka kumbaga, tinutulungan natin kung paano maging aware ang public to have a balanced diet, yung tamang nutrisyon na mapapakain natin sa ating mga pamilya, hindi ba? Paano kung halimbawa, alam ko healthy itong pagkain na to, yung pala hindi naman match doon sa genes natin, di ba? Oo. Ganun nga. Kung ano naman, okay lang yon kung wala ka talagang sakit or healthy individual ka, hindi makaka-apekto naman yung kahit yung mga pagkain for as long as sabing unang-una nga sinasabi sa ating nutritional guidelines ay eat a variety of foods. So, kung nasusunod naman natin ito, wala namang magiging problema. Basta mag-ingat lang lagi sa mga kinakain, Talaga, Yes, ma'am. At ang FNRI, you have a database na pwede tayong makita natin doon siguro, ma'am, yung mga tamang paraan ng pagkain, hindi ba? Yung mga tinuro natin dito sa mga nakaraang episode ng DOSTv. Sila yung mga nananaliksik tungkol dito. Yes. Any long-term plan or goal for FNRI and nutrigenomics? Yun, unti-unti gusto nga sana namin na makapag-establish ng Nutrigenomic Center dito sa Philippines na magiging Center of Excellence, taas ng pangarap. Siyempre, diba? Yan na lang ang libre ngayon, mangarap tayo. Magkaroon ng katotohanan. Para naman ma-maintain natin in the future, maging healthy talaga ang mga Pilipinos. Yes. Para yon. So, makakakonda kami ng R&D which will help us determine or improve the health status ng Filipinos. Okay, so as of the moment, syempre, yan nga, sabi nyo nga, marami pa challenges, di ba? Ano pa ito at paano yung hinahandle? Sa ngayon, patuloy pa rin kaming nananaliksik, patuloy pa rin kaming nakikipag-coordinate sa aming
sa mga partners, collaborators ng mga na naka-establish na ng nutrigenomics like sa ibang bansa. Nakikipag-coordinate kami at patuloy pa rin kaming nagkakaroon ng capability building upang ma-improve namin ang pagsasagawa namin or i-establish nitong nutrigenomics laboratory. Ayun, kinocomplete namin yung aming mga equipments para naman maging state-of-the-art siya. At talagang patuloy pa rin nag-aaral, continuous learning. At sana ang gobyerno masuportahan itong magandang layunin na to. Yes, yun nga. Nagpapasalamat kami na kami ay nasusuportahan naman sa aming mga layunin tungkol sa pag-i-establish nitong Nutrigenomics Lab. Ayun, baka ma'am, meron pa tayong gustong iparating dun sa ating mga tagapanood. Nasa inyo pang pagkakataon. Ayun lang, sa ating mga kababayan, mga ka-forever. Panatilihin po natin ang ating magandang nutritional status sa let's live a good lifestyle, at iyon ang mag-aano sa atin, ang mag-aakay tungo sa magandang kalusugan. Maraming salamat po, ma'am. Thank you, At syempre, Michelle. napakaganda na naman ang naibahagi niyo sa amin. At ito, bagong bagay siguro to sa iba, di ba, ma'am? Oo. Very strange ang nutrigenomics na parang hindi pa talaga siya common sa pero unti-unti na rin siyang ini-establish na sana maging part pa rin to ng natin sa education system. Yes. Para as early as now, nai-introduce na kung ano yung nutrigenomics. Ayun. Maraming salamat po, ma'am. Thank you, Sa mga impormasyon na naibahagi niyo po sa amin. Sana po ay nakatulong o nakapagbigay ng kahit maliit na information. Ay, naku, ma'am, napakalaki. Thank you very much. Thank you. Thank you so Miss much. Kel. Ayan, mga kaibigan, mga ka-forever, of course, nakasama po natin ngayon si Miss Marieta Rodriguez from FNRI. Sabi nga natin, isa na namang informative at beneficial health program ang naibahagi sa atin. Diba? Good luck sa FNRI sa project na ito at sabay-sabay po tayo sa pag-achieve ng good health and a healthy nation para sa ating lahat. Change. Every Filipino wants to see change. We want peace. We want unity. We want progress. We want prosperity. It's about time. It's now or never. Can we be the change we want to see? Society is now fully immersed in the knowledge era, wherein technological advances have made communication and information not only instantaneous, but also life-changing. With just one click on the computer or mobile, long distances are diminished, people get connected, and important decisions made. That's how powerful information is in this day and age. And as the Information and Communication arm of the Department of Science and Technology, STII not only takes on a huge role of bringing the good news of science to all Filipinos, but also get this good news to work in their lives, offer people more opportunities, and create more income through science, thereby effecting change. Our philosophy, therefore, is inform to transform. Information that has the power to harness the earth and its treasures, to arrest the spread of deadly disease, to help and heal the elderly, the sick, and the disabled.
to feed the poor and the hungry, to nourish the minds of the young. To prevent or mitigate the effects of natural phenomena. To transform and recast waste into raw materials and new products. To enable government employees. To empower entrepreneurs. To serve as the bridge between the academe and industry. To inspire inventors. True to its mandate since its inception in 1987, STII fulfilled its mission through its major programs, S&T Information Services and S&T Promotion Services. S&T Information Services provide library and information services through collection development, data banking, networking, and linkages. S&T Promotion Services increase public understanding and appreciation of science and technology through the preparation and production of S&T publications, Philippine Journal of Science, preparation of other S&T promotional info packages, media coordination and linkages, and the use of alternative media. STII applies the push-pull scheme of driving important messages across at the same time, drawing more people in to seek the type of S&T information they need. The ideal is not to randomly put out information for the sake of getting the job done, but to consciously and conscientiously provide the kind of information that could change lives for the better. STII can be a game changer in the field of S&T information and communication, with every employee and service setting the standard for new and innovative ways of handling and delivering a rich body of knowledge to its target public. As the mouthpiece of DOST, STII comes not only as the medium or the carrier of the message, but more importantly, becomes the message itself. Up to date, helpful, and dynamic, telling everyone that science not only helps, but is the way to go. We live in exciting times. We've never seen so much information available to as many people across the world as we can see today. Information is changing communities, it's changing nations. We've seen the Arab Spring come into fruition because information is available. And this power of information is ours too. We can tap into it and change our country, change our people for the better. We envision an STII that is globally recognized as a center for S&T information, dedicated to the empowerment of the country's key sectors and contributing actively to national development. We see STII to be a resource of first instance in S&T information, not an afterthought. We want to be a co-creator of S&T content that is relevant and that solves problems and issues that confront our people, that ignites minds and changes and even saves lives for our people. Information has the power to destroy or to build.
to diffuse, or to ignite, to protect, or to defend, to prevent, or to aid, to propel and drive change. At the Science and Technology Information Institute, we can be the change we want to see. Ayan, isang linggo na naman po ang natapos at sana ay nakatulong kami for you to be aware about health and nutrition sa mga naging topics namin dito sa DOSTv. At dahil may forever, kahit anumang panahon ang dumating, babalik kami kaya nood lang 11 a.m. to 12 noon, Mondays to Fridays. You can visit our webpage at www.dostv.ph and subscribe to our YouTube channel at www.dostv.ph/YouTube. Or follow our Twitter and Instagram page, DOSTVPH. And like our Facebook page, facebook.com/DOSTVPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. Dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami ang DOSTV na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.